Ganon yan ang droga. Droga yan eh. It's funded. Hindi nila alam. Yung mga Rappler na, ang pera na bayad yan lahat. Kasi itong mga putang inanto, kung ang negosyo lang nila magsulat-sulat lang, mga pulubi kayo, totoo lang. Hindi kayo makabili ng mga kotse, mga ganon. Pupunta pa kayo doon sa mga kay Belo, magpaganda. Saan yung kunan ng pera? Milyonaryo kayo? Ngayon, noon nga, hindi kayo makabili ng deodorant ninyo. No, naamoy ko kayo noon. Matagal nga ako. I'd be something like 40 years in politics. Nakakausap tayo, ini-interview mo, ang babaho ng bunganga ninyo, kilikilo, lalo na siguro yung ano. Kaya lang hindi maamoy.